Hi guys! Welcome back to my channel. So today, magmumukbang kami ni Kenneth. We will do the one English? Basta one lechon manok, one whole lechon manok challenge. So ayan, may tig-isa kami lechon manok. Saan mo to binili? Sa Joe's Chicken. Yung malapit sa simbahan. Saan na simbahan? Like, simbahan sa world. Sa Consolacion. We're here in Cebu, and sa Consolacion namin to binili sa malapit sa Barangay Hall. Malapit sa school, sa church. Malapit sa San Narciso Church. Ayun. So, we will try to eat this whole lechon. He is starving, so mas marami siya makakain. Ako hindi pa ako masyadong gutom, kasi kumain ako kanina 4 ng snacks. And meron siyang rice. Ako hindi ako mag-rice because ang dami na nito. I want to eat as much as possible. Okay. So, nag-pray na kami. So, let's start eating. Pasensya na, naka-eyeglass. Start na tayo guys ha. Start na tayo. So, anong una mong part na kakainin? Legs. Yes. Siyempre, yung drumstick. Init. Along with the thigh. Init. Yes! Meron din tayong sauce dito. Yung sauce na nakasama nung lechon manok. Ayan. So, this is a good part. It's dripping. Wow, so juicy. Rice guy. Rice guy. It's a rice guy. Sarap. Prata. Prata dito yung part. Super sarap ng lechon manok nila. No? Tsaka kahit hindi mo i-dip sa sauce, masarap. So good. Silent kayo. Ayun kayo. Usually, pag kumakain kami ng lechon manok, hindi ako nagra-rice. No? Nagano lang ako, lettuce. Wala kami lettuce, so. Tsaka baka makabusog masyado. So, ito lang kakainin ko ngayon. Tsaka mga once a month na tama lechon manok. Yeah. Budget. Budget. Kapag ayaw ko magluto, pag tinatamad ako, napabili ko sa lechon manok. And happy naman siya. The thigh, the best part, no? Or the legs. That's the best. Dito thigh, kasi yung legs medyo dry na kasi siya. Yung thigh, it's very juicy. Tupo din eh. Feeling mo, kaya remote dun? Hindi ba ito? Char-char ka na. Gusto na. Light niya. Char-char. Daddy, may mga nagsabi na tumaba daw ako. Hindi naman totoo yun. Bastos. Yeah, it's true. Tumaba ako. Bakit? Kasi I'm always tamad. Pero nagplan kami ni Kenneth na we will make a lifestyle change. Char! Slowly but surely. Yung first namin gagawin is like pagdating na dito sa bahay, gusto rin yung lifestyle change. We're talking about lifestyle change, pero kumakain tayo ng one whole lechon manok.
Pass, pass. Last na last. Charot! Hindi naman kasi we really love to eat. So, yung i-incorporate namin sa aming day-to-day life is pagdating niya daw from work, magzuzumba daw kami or any exercise just at home. Mga 30 minutes, ano? Usually, mga 45 yung ginagawa namin pag nagzuzumba kami. And then, after that, doon na kami kakain. Tapos, hindi daw kami mag-rice. Sabi niya, magkakamote daw kami. Pero hindi siya bumili ng kamote. Sabi niya, bibili siya ngayon. Malayo kasi yung market. Mas malapit dun sa ano niya, workplace. So, ayun. Are you gonna buy tomorrow? So, i-update ko kayo kung matutuloy yung Zumba natin tomorrow. Next week na. Kasama siya. So, Wala. guys. Almost halfway through na siya. Ang bilis niyang kumain. Ako, ano pala nakain ko? Leg. League. League of Legends. Drumstick tsaka itong thigh. So good. Mag-gabi ng mga. May? Mana man yung birthday? Belated happy birthday, Mai! Hi, Mai. Si Mai Antes, here on YouTube. Okay. Hello. Ayun. Welcome back. Nag-stop pala siya! I don't know what part siya nag-stop, pero I was saying, anong favorite part nyo ng manok? Like any luto ng manok. Ikaw, alam ko yung favorite. Thigh part, always and forever. Ako, favorite ko yung drumstick. Kasi, ever since nung bata kami, yun yung pinag-aagawa namin ng pamilya ko. Kasi isang ganito lang binibili namin for 5 of us. And then, pinag-aagawa namin yung drumstick. Pero hindi naman talaga napupunta sa akin kasi I'm the youngest. So, laging may isa kay Papa kasi favorite niya yun and siya naman yung nagtatrabaho. So, sa kanya pupunta yun. Yung isa, yun yung pinag-aagawa namin. Gusto kong i-rearrange yung aming house, aming mini house, para makamukbang kami on our dining table para it will look better compared to this setup, diba? Sinabi ko kay Ken, i-rearrange natin ang aking furnitures, char. Sabi niya, sige, i-visualize ko muna. Natod karon, wag po na visualize, besh. Ano na, parang last month pa yun. Ano yung mga favorite mo na lechon manok? Bread? Ito, kasi mura lang. Jules? Jules. Uy, hindi mura, uy. 200, di ba? Mura. Sarap. Jules? Saan ka dahil? Ako din, gusto ko si Jules. Ito. Tsaka si Uling Roasters. Yeah. Tiktilaok. Ayaw mo. Gusto ko. Senior Pedro. Andox. Andox, yes. Sarap ng gravy na andox. Si Chika Loca, hindi ko na siya natikman. No? So, what should our next mukbang be? Next na titirahin ko is yung wings. Wala na ka. Uy! Bilis mo ubos. Yung loob na lang. So, inukap ko na yung loob. Inukap. So, kunin ko yung lamas niya. Lamas. By the way, when you eat yung chicken, kinakain nyo ba yung parang
cartilage niya, ako kinakain ko talaga. Si Kenneth hindi. Tingnan niya, ganito sa kanya. Meron pang mga ano, pwedeng kainin. Oh yeah, I was saying, what should our next mukbang be? Meron kaming mga seafood stuff there. Tugal na. Yeah. So that will be our next mukbang, mga seafood stuff, seafood selections from Virginia. Kasi they sent it to us and gusto naman namin mag-thank you, diba? So we're gonna do a mukbang on those seafood selections. Thank you, Virginia. Thank you, Virginia. More. Ian. More pa daw. More pa daw. Feel ko masarap yung masarap. Masarap talaga. Saan ka doon? Mga easy to cook lang sila, mga prito-prito lang. So that will be fun. Yeah. Yeah. By the way, ngayon, when we are filming this, So, yung kumain kami kahapon yung sa burger. Picture. Wait. naglibak mi guys. Anyway, yung sinasabi ko, kalimutan mo akong sulit. Ang film namin to is May 15, no? So, nag-cast kami ng vote 2 days ago. Wala pa yung final, no? Hindi namin alam. Hindi kami updated. But I wanna ask you, pumasok ba ang mga ano nyo? Mga... Ano sa tawag na? Tuta? Ano sa Pwede siya. Basta, pumasok ba yung mga bet nyo? Alam niyo, sa city namin, yung where I grew up, sa Lapu-Lapu, finally, may bago na kaming mayor after 20 years, no? Ganyan? Oo. Hindi ko din alam na 20 years na pala. Nakita ko lang sa Facebook. May nagsabi 20 years na. Wow! So, ayun. We'll see what happens. There is a lesson. Magyapon. But anyway, let's not talk politics. Yeah. Kasi yung last time, I talked about politics here. Maraming basher. Ano yung basher? Yeah, meron. Pero, basta, it's not a good place to be. Kahit siya. Naaway niya ako. Pag hindi kami same ng views. Sana. Wow! Tapos na siya! Sorry. Wala na kaming baso talaga! Sorry. Okay, so tasa-tasa muna tayo. Nabaso. Tasa-tasa muna tayo. Busog na mi. Epic fail. So nako. How sad. I failed the challenge. Pili ko kung hindi ako nag-snack, maubos ko to. Winner! Victory! So, Mobile Legend ba na? Victory! Sinong addict sa Mobile Legend? Ako hindi ko naglalaro. Yung ate ko lang, simula na maglaro, addict na addict. Tapos, di ba bumili si ate ng bagong pool? Everyday, naliligo si Pai doon. Kapag gising niya, naligo na siya hanggang mga 10 a.m. Siya lang mag-isa naliligo. Okay, so, marami pa yung socket. Diet. Char-char. Char-char, aron yun yung may ka. Ito sa akin, guys. Winner siya. Parang siya. So, dapat, na ako'y punishment. Kaya wala na ako nahulot. Ikaw mahatay na ako. Sure. Dili, basta sa. Ang samad!
Ano naman dahil mong isulti? Kita? Sige, sige. Oh, dear ha? Di ba guys, oh? Sabi niya. Walang bawian. Okay na. Redo kaya. Kaya, Pilipan din. Usara! Dili, dares! Grabe. Man, panilig dili. Pagmak. Oh? Okay siya. Pilin mo po eh. Gusto ba? Hindi naman, pili ka. Kabang mo. Okay na, ano. Kasaan mo yan? Hindi ka eh. Ikaw rin muna. Oo. Wala ko na-expect ato. Slow mind. Abi na po, mga buwan na sayaw. Slow mind. Sabangan ng tikay mo. Hindi, okay. Picture si kada. Right kita basta na. Mapanlamang! Alright, talaga. So, natapos ko na yung aking dare na maglinis. And by the way, I've been using the Jeju Aloe Ice kasi gusto kong gumawa ng video about that. Kasi I've heard na it's nice. Pero I've only been using it for a week. Tomorrow will be 7 days. So, is it okay na gumawa ko ng video like just 1 week after using it? Kasi I need to use something else because I need to make a video about that as well. Ayun. We'll see what happens. Siguro I'll make a video about it, like what I experienced after just 1 week of using Jeju Aloe Ice. But anyway, that's it for today's video. I hope you enjoyed, and please stay tuned sa ating next mukbang video. Sa next mukbang video natin ay what you guys want us to like talk about, anong topic, or if you have any questions, comment them down below so I can look back on this video on the comments tapos i-answer ko yung questions. And let's do a shout out of the day. Hi to Chi Panganiban and Anna Loon. Hello! Thank you so much for watching, and Bebe Gals, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe to help this one candidate to become a butterfly. And that's it. Thank you for watching once again, and I hope to see you in the next vlog. Hopefully tomorrow. Babu, takurot. I'm just going and going, you're just going